Wapen Kabalen, nandito pa tayo sa Barangay Mabical, Florida Blanca, Pampanga. At Happy New Year, Kap! Happy New Year! Makakasama po natin ang masipag na kapitan, si Kapitan Federico Patawaran, si Kagawad David, at ang aking kaibigan na si Kerwin Rodriguez. So, may beneficiary po tayo ngayon. Request po ng ating kaibigan na si Kapitan Federico Patawaran. Kap, nano ya po lagyo yung katamong beneficiary? Opelia Balatbat, pre. Opelia Balatbat. Pilan niya pong banwa? 60 plus na po eh. Senior na po, Senior na po. So, ninano ya po? Na paano po siya? Yung sakit na po eh. Huling edad na eh. Balita ko po, nagpapadialysis po siya. Meron nga schedule bukas ang dialysis niya. Ayun, dialysis patient po siya, mga kaakay. At ito po, ang good news, bagong taon, bagong pag-asa, nabigay ng Akay Rizal Party List. Ka 141 Akay Rizal Party List po. Ito po ang bagong wheelchair. Ihahatid po natin sa ating beneficiary ngayon. Tara ka, patad tayo po. Tara po, tara. Vlog ko po. Kamusta kayo po? O hindi po kaya beke po ing Akay Rizal Party List. Ang po pa'y Kapitan Federico Patawaran, Ikagawad David po. Yatad niya po yung kaya kayong bayong wheelchair. Ngayon po. Yung sinabi na pong kapitan, pa-dialysis kayo po? Bukas po kayo. Pila na ko pong banuan? 26. Oh, 76. Sabi mo nandin, 60 pare ko eh. Bala na pong kapitan, 60 ko pa. Balapin naman eh, 60 ya pa yung mother na po na. Opo, kamusta naman po? So, o ini po yung Bibigyan na pong Consular Jojo dito gampo yung Akay Rizal po. Ano po yung nasabi yun po? Karing kayabi ko kayong Akay Rizal Party List po. Ang magandala po. Salamat. Opo. So, Kap, ano po yung karing Kuya Ching po? Karing kayabi tamo kayong Akay Rizal Party List. Sa Akay Rizal Foundation Party List. Maraming salamat po. Minatulungan naman po tayo isang kababayan, kabarangay. Lalong-lalo na si ating Peng na nangangailangan talaga ng wheelchair. Maraming salamat po. Happy New Year sa ating lahat. Opo. O, try tayo siguro na eh, Kagawad na eh. Ayun eh, pare-pero. O, na, isopan ka po, nenay, ne. Ito talaga kayo. Ali, isopan ne. Sopan mo pare ko eh. Paano po naman dialysis? Yan. Yan! Ano pa pare? Angat niya pa. Yan. Ano nga sabi niyo po kay nga masanting artista? Kay nga may masyal artista Nanda na kaya po. Pogi ka po, yung artista mo. Pero mas pogi po yung kapitan niyo eh. Pero so, mga kaakay, magandang buhay po sa inyo lahat. Ito, isa na naman po yung natulungan natin dito sa bayan ng Florida Blanca. Lalo-lalo na po dito sa Barangay Mabical. So, nagpapasalamat po ako sa aking partner sa pagseserbisyo publiko, si Kapitan Federico Patawaran at si Kagawad David. Po. So, hindi po natin malalaman yung mga PWD, senior citizen, sila po yung nagre-report sa atin. Kaya maraming salamat po, Kap. Maraming salamat. At least napapaabot po natin ang ating mga tulong sa ating mga kababayan dito sa bayan ng Florida Blanca. Miyabi-yabi tamo po, misahop-sahop para kayong panyulong ng Balen, Florida Blanca at ng Barangay Mabical. Kaya be po, kaya katamong kaluguran na PWDs. Ako po kaya kayong pambasang konsehal Jojo Bitog, magpasalamat po kare ka na akong partner Kenny, Federico Patawaran, Kagawad David. Ang po pa po magpasalamat ko kay 141 Akay Rizal Party List. Maraming salamat po. God bless us all at mabuhay po tayong lahat. Thank you. Salamat, Kap.